puso, nais kong ibahagi ang kwento ng pag-ibig na hindi ko inakalang magiging sagot sa aking panalangin. Magkaiba kami ng pinanggalingan ni Patrick. Lumaki siya sa pamilyang masayahin, maingay, puno ng tawanan, at malayang magpahayag ng damdamin. Samantalang ako pinalaki sa isang tahanang tahimik at disiplinado, kung saan ang mga magulang ang nasusunod at ang pagmamahal ay mas nakikita sa gawa kesa sa salita. Magkaiba ang aming mundo. Magkaiba ang aming kinalakhan, paniniwala, at paraan ng pagharap sa buhay. Yun siguro ang dahilan kung bakit hindi ko agad nakita na siya pala ang lalaking inilaan para sa akin. Naging kaklase ko siya sa college noong 2006. Grabe ang pagkababaero. Hindi siya yung tipo na ipinagdasal ko. Isa pa, may nauna ng pag-ibig sa aking puso. Isang pag-ibig na tila taglay ang lahat ng hiniling ko kay Lord. Ngunit, tulad ng maraming kwento, hindi rin yon nagtagal. Doon ko natutunan ng isang mahalagang aral. Hindi dahil kumpleto ang isang tao, siya na ang para sa atin. May mga panalangin hindi agad sinasagot dahil may mas mabuting inihanda ang Diyos. Sa kung anong himala, alam nyo, tambalan, naging kami ni Patrick. Pero pagkatapos ng graduation, sinubok kami ng distansya. Nagtrabaho siya sa Maynila habang ako naman ay nagpatuloy sa pag-aaral. Pareho kaming naging abala sa paghabol sa mga pangarap at pagtupad ng mga responsibilidad. Ngunit sa bawat pagkakataon, pinipili pa rin namin ang isa't isa. May mga panahong bumabiyahe siya ng 4 hanggang 5 oras para lang makita ako ng 15 minuto. Ay tare, haba ng hair. Isang pagmamahal na hindi kailangang ipagsigawan dahil sapat na ang patunay ng pagod, oras at sakripisyo. Habang ako'y nag-aaral upang maging doktor, naghintay siya. Tahimik, matyaga, at buong-buo ang tiwala. Kasabay nito, tinupad din niya ang kanyang tungkulin bilang kuya. Pinagtapos niya ang kanyang mga kapatid. Doon ko nakita ang lalaking hindi lang marunong magmahal, kundi marunong ding magsakripisyo. Pagkalipas ng 8 taon ng paglalakbay bilang magkasintahan, dumating ang tamang panahon. Isa na akong ganap na doktor. Nagpakasal kami. Handa, buo, at may pananampalataya. Ngayon, 10 taon na kaming mag-asawa. Magkaiba man ang mundong pinanggalingan namin, iisa ang mundong binuo namin. Isang tahanang puno ng pag-unawa, tawanan, at tahimik na panalangin. Sa mundong yon, naroon ang aming 2 anak, ang pinakamagandang bunga ng pag-ibig na marunong maghintay sa tamang panahon. Pag-ibig na hindi manadali. Isang pag-ibig na umunawa at piniling manatili. Doon ko napagtanto na hindi ibinigay ni Lord ang taong gusto ko noon dahil may maibibigay siyang mas tama. Hindi ayon sa checklist ng puso ko, kundi ayon sa pangangailangan ng kaluluwa. Maraming salamat, tambalang kumikinang, sa patuloy na pagpapakilig at pagpapaalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang nararamdaman. Ito ay pinipili, ipinaglalaban, at ipinagdarasal. Happy Valentine's Day! Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Marie. Sa gitna man ng daan.
so much, Marie. Napaka-timely naman ng iyong love story na ngayon ay 51st. Actually, tomorrow pa naman talaga. Ang 51st anniversary ng Love Radio Yes. Manila, 'di ba? Feb 14. So it's all about love, love, love. Love is on the air. Love is all that matters, faithful and forever. Alam na this. Tama. Pag alam mo yung kantang yan, alam na this, malamang may gout ka na! It's time for an executive check-up. Ay, ang love talaga napakatalinhaga. Yes. 'Di ba? Pakatalinhaga yung bagay na hindi mo inaasam-asam, hindi mo ini-expect. Yung irony dito, 'di ba? Yung parang kinabubwisitan mo yung tao. Correct. Yun pa yung ibibigay sa'yo. Ikaw masasabi mo ba na may ganun ka sa misis mo? Na parang meron kang kinabubwisitan na kung ibang tao yon hindi mo talaga magugustuhan. Pero ngayon, misis mo siya. May ganun ba? Siya siguro, nabubwisit sa akin. Hindi, actually, tinanong lang kita para kunyari hindi bias. Pero alam ko, siya talaga ang dapat kong tanungin. Anong kinabubwisit mo kay Diego, tas pinakasalan mo pa rin? Kasi totoo may mga bagay na matalinhaga na parang bakit? Papaano? Laging ganon. Ito naalala ko lang dati nung sinusundo ko pa kasi magkaiba kami ng school. So magkukumpul-kumpulan sila ng balkada. Sabi niya, uy, ayan na naman si Oblak. Si Oblak yung tawag Ikaw, nila. kalbo. Oo. Akala ko nag-ano sila, Pendong, Coaching Cuba, o kaya Pendong, di ba? Ayan na naman si Oblak. Tapos natatakot sila lahat, yung mga kaibigan niya, nagkukulasan. Kasi yung itsura mo. At saka nung time na yun, masama rin yung ugali mo. Yung pormahan ko nung dati, yung siran-sirang pantalon. Ayan, yung parang walang gagawing mabuti. Yung damit ko na parang hindi pinaplansya. Oo. Yung bumangon lang. Oo. Yung parang taong walang direksyon. Hindi, totoo yan. Nagkaroon nga kami ng date dati na late ako, nag-aantay sa, di ba wala pang cellphone nun. Pagkagising ko, diretso ako, kuha ko ng damit sa sampayan. Tapos yun na yung sinuot mo. Oo, pagdating ko doon, nakita niya pa yung marka ng banig sa mukha ko. Tapos yung marka din ng sampayan sa damit ko. Diyos ko, So, nakakaloka. imagine mo, pinakasalan niyo yung taong yun. Diba? Ganun talaga. Alam mo, bilib ako kay Let. Diba? Pinakasalan ka niya at your worst. Yes. 'Di ba? Ang nakukuha niya na ngayon is your, I think this version of you, Diego, Yes. is your hindi na pa natin masasabi na ito na yung pinaka best version of yourself, but kumpara naman sa dati mong pagkatao, this is a way better version of yourself. Nabibwisit nga ako pag nakikita ko yung mga pinagagawa ko dati. Totoo yan. 'Di ba? May mga ganun. Tapos, who would have thought Yeah. na ito yung taong sa gitna ng lahat, paninindigan ko, sa gitna ng lahat, 'di ba? Ipaglalabang ko, parang si Marie. Eto na lang, example na lang ng tambalan natin. Ikaw ba iniisip mo na makakatambalan Ay, mo hindi. ako? Ako po yung pinakakabwisita ni Nicole. Kung meron man Dati, siyang dati, oo. Kung meron man siyang gustong may tandem, ako po yung hindi. Kasi Hindi ko yung siya itatandem. Oo. ugali ko talaga dati. Nung minsan na parang for the very first time nag-host kami ng event together, sabi ko talaga, ito na yung pinakamabigat kong hosting. Nakakaloka, buti na lang required kami uminom ng beer. Kasi hindi namin pipiliin ng isa't isa Diba? Hindi ka naman nabibwisit sa akin, diba? Wala naman. Pero wala lang. Oo. Pero ako parang, ayoko to kasi ang lakas mang asar ni Diego. May talaga, may sapak talaga, matindi talaga yung sabit nito sa utak. Alam ko naman may sapak ako sa utak, pero yung kay Diego talaga, parang sablay talaga Ako yung Ganon dati nang walang pakialam. Oo, kung makaka-hurt. Oo. Yung hindi niya Basta I iisipin. speak my mind. Ganun lang ako. Oo, ganon. So, yun. Ganon si Diego Bandido, ganyan. So, 'di ba, ganon ka talinhaga na who would have thought ito yung magtatandem. Yes. Pati naman kami dati ni Chris Chuper. Oh. Introvert and extrovert. Isang taong walang pake, Chris Chuper, at isang taong puno ng pake. Pinapakialaman lahat, pati Correct. langgam. Correct. Yung mga bagay na hindi ko naman dapat pakialamanan, pinapakilamanan ko. Pero nag-tandem. Yes. Diba? You wouldn't really know Isa sa mga... May speaker ba ako sa room? Nandun kasi asawa ko Hindi ko alam kung naka-on yung speaker. Pero yung isa sa mga ayaw ko talaga dati, yung taong pag nag-type ng message, walang punctuation mark. Yung bang hindi ka makakahinga kasi dire-diretso, walang punctuation mark, walang period, walang comma, walang hinga. Yung hindi mo alam kung tapos na ba yung sinasabi nito sa unang sentence or ano ba yung sentence ganyan.
Ganun si Ren. Ay, ayaw ko ng taong ganun eh. Pero ganun siya. Ganun yung asawa ko. Tapos, pinagtagpo at Ayan. labs na labs ko yan. Diba? So, ganun po katalinhaga ang pag-ibig. Yes. Hindi mo talaga masasabi. Oo. Usually, ang pinagtatagpo kasi talaga ng tadhana, ng Panginoon, is yung kung ano makakapuno doon sa kakulangan mo. At the same time, ikaw din sa kakulangan niya. Correct. So, Totoo. Yun talaga yung tanong, perfect match eh. anong meron ka na pumuno sa kakulangan ni nung asawa mo? Parang wala. Chares! Noon. Siguro ngayon, parang in the future pa mangyayari, which is nangyayari na ngayon. Like, for example, correct. may mga tinatanong siya about sa spiritual, about sa nabasa niya. Na ikaw na ang nakakasagot. Oo, ako yung nagpapaliwanag sa kanya. Yan, Yun, mga ganon. oo. At tama, not during the time before, Yes, oo. pero now. Mhm. Oh, Ayan. tama. May mga ganyan pangyayari. Correct. Na hindi pa nabubuo ni Lord yung ginagawa niya sa inyo eh. Na Hindi naman sinabi may na, purpose siya correct, eh. hindi naman sinabi porke kinasal na kayo this year. Oo. This year parang match na kayo agad or Oo. naintindihan nyo na agad ang dahilan kung bakit kayo talaga ang tunay na pinagtagpo. Yes. Oo. Diba? Ayan. Well, happy for you, Marie. Yan. Happy Doc Marie. Yan, Doc Marie. Yan Ayan. talaga yung mga kinakaibigan natin. Oo mga naman, friendly natin ng mga siyempre. Doc. Yan. Oo. Maraming salamat for sharing your story with us. Ito yan, napakagandang kwento na nakaka-good vibes. Pampag-good vibes sa lahat. At maski siguro sa mga bitter sa pag-ibig, it Yes, will make oo. you realize na there is really someone for you if meant for you na ang vocation mo is married life. Kasi Ayan. may mga iba naman talaga na hindi naman porke ang kanilang vocation ay single blessedness or ang vocation nila is towards the spiritual, Oho. ibig sabihin hindi sila puno. Tama. 'Di ba? Kaya nga ito pansinin mo ewan ko kung sa set of friends mo at sa family members mo, kung sino usually yung single na babae, yung tita, siya yung may mga pinapaaral ng pamangkin. Totoo Siya yan. yung favorite na tita ng lahat. Yes. Siya yung inaasahan sa maraming mga bagay kasi siya yung marunong mag-organize kasi minsan yung mga magulang hindi na organize, Correct. 'di ba? Totoo. Ewan ko pansin Totoo ko yun. yan sa mga kakilala kong single na mga kaedaran ko Oo. na sila talaga yung favorite tita at sila talaga yung tita na tagasalo ng mga problema ng mga kapatid nilang hindi na organized, Tama. 'di ba? And that is yun din yung nagpupuno sa kanila. Yes. Yung nagpapa-fulfill ng life nila. Hindi Correct. man sariling anak, hindi man pagkakaroon ng partner, pero yung pagkakaroon ng sandamukal na pamangkin, Diyos ko, dun pa lang yata, ubos na oras niya. Tama. 'Di ba? In the Ayan. same way, kapag ka ang vocation, kunyari, sa mga Katoliko, pagpapare na walang asawa, 'di ba? Of course, ang nagpupuno talaga, ayan, Diyos. Tama. 'Di ba? Yun nga, Kanya-kanya eh. kanina nga yung sa homily ni Father, di ba? Yung in-example niya yung donut. Donut. Ang Yan, ganda nun. Yung may bilog na Correct. kadalasan nangyayari sa ating mga tao na yung bilog na yun, pinipilit natin punan ng mga ibang bagay. Correct. Na ang ending, parang hirap na hirap tayo, hindi siya napupuno. Oo. Kasi hindi talaga siya mapupuno. Oo, kasi iba dapat ang nilalagay mo doon is ang Diyos. Correct. Yun ang magpupuno sa atin. Sa true lalo at walang halong diba? eklavu, di ba? Again, thank you Marie for Doc Marie for Ayan. sharing your love story with us. Especially na we're also celebrating our 51st anniversary sa Love Radio. So it's all about love. Yeah. Kaya ang suot kong gold na pendant na malaki Oho. from Mayet de la Rosa Fine Jewelry is a heart na sa sobrang laki po Actually ay po, lagayan po ng gamot ni Nicole yan. Losartan, Amlodipine. Sabi nga ni Kim Chino na isang araw, Mom, ang laki naman ng locket mo. Kasi nga, nandito na po yung Ayan, pang-maintenance. pang-maintenance. Dito mo na po makukuha yung pang-sugar. Yan, ganon. So, salamat Marie. And salamat to everyone na Ayan. patuloy na binabati ang Love Radio na happy Thank you anniversary. po. Kaya kami Ayan. po ay may mga palobo. Yay! Salamat ng bongga-bongga. Party Boosters, thank you so much for Thank styling. you. The Booth Kicks Catering, maraming salamat sa pagpapakain sa aming lahat. Yan. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!